Magandang araw po mga kaibigan. Super excited si Jess ngayon kasi ipapatikim niya sa akin ang pinaka-paborito niyang ulam sa buong mundo. At ito ang first time ko matikman ang ulam na to kaya medyo kinakabahan ako. Pero ngayon magluluto tayo ng ginataang suso. Napakasimple ang ating mga ingredients ngayon. May sibuyas, luya, gata ng nyog, bawang, patis, syempre sili, dahon ng kangkong, at ang ating star ingredient, may suso at tahong. Ayan na, tara na, magluto na tayo. Okay, ang ating artista ngayon, si Jessica, kasi hindi ako marunong dito. Pasensya muna kayo, nagkatat pala yung audio dito, kaya mag-voiceover muna ako. Nilagay niyo yung luya, bawang at sibuyas sa isang kawali na may mantika. Tapos halo-halo lang konti hanggang naging brown. Ayun, ang ganda ni Jess dito, oh. Oh, ang pango daw. Okay, balik na tayo sa tamang audio. Sabi ni Jess, another tipid tip. Para kuha lahat, lagyan ng tubig yung lata. Ayan. Ayun. Yan, kuha lahat. Kuha na lahat. Mabango agad ah. Okay, konting paminta. Itong palasa. Yan. Siyempre, bigyan natin ng konting patis. Magdagdag na lang ng asin mamaya pag kulang. Konting asin. Ayun. Ito na. Grabe ah. Yung tahong pala, pinakuluan ko na siya. Kaya naka-open na sila. Oo. Tapos binoil ko din ng konti yung suso para hindi siya masyado malampak. Ayan. Ayan yung sili. Gusto mo putulin ko? Para Sige, maanghang? pwede. Oo. Para konting anghang. Okay, sige lang. Masarap yan. Sabi mo, gusto mo manghang ha? Sige. Oo. Putulin natin. Think okay na yan. Buo na yung ibang. Para hindi masyado. Ayan. Grabe. Excited yan. Ang sarap ah. Ayan na. Kumukulo na. Ang bungo. Ay, babaw lang natin. Okay, ito na ang Ito naman, optional lang. Gusto ko lang. Sayang kasi yung dahon ng kangkong. Kaya, lagyan na natin. Ayan. Hintayin lang natin ito maluto. Okay, tikman natin. Okay, ito na ang taste test natin. Oh, anyang ay. May mas? Oh, success. Lasang-lasa! Game na. Okay, kain na. Okay. May batang excited. Ito na. Okay. Gumawa din pala ako ng sinigang. May sinigang si Jess. Just in case hindi mo feel yung suso, okay? Sige, sige. Ready ka nang tikman? Okay, ready. Usually, pag kinakain mo to, depositin mo dito. Pero since kakaiba yung shell niya ngayon, ang tigas, Ang tigas dito. hindi ko siya maputol. Oo. So, ang gagawin natin is Toothpick. toothpick. Sige. Ganito. So, paano? Kuha. Okay. Pag kinakain to, ganito. Pero kailangan mong butasan para lumabas. Okay. Since hindi kaya ng mga ngipin natin, masyadong matigas, toothpick na lang. Sige. Tusukin mo yung parang leeg niya. And then, pull mo lang ganyan. Yee! Oh, ang laki pala. Ano ba yan? Yan. Oh. Nakikita mo ito, yung parang takip nila yan. Oh, ito na lang. Bakit? Tanggalin natin yung takip. Yan. Tapos yan, nakainin mo lahat. lahat buo? Ready ka na? Okay, ready na ako. Isaw-saw mo muna. Isaw-saw mo muna sa sauce. Konti. Okay. Okay, ready? Cheers. Ayan na.
Okay. Okay lang. Okay lang? Oo. Ang sarap. Okay lang. Not bad. Not bad? Parang Anong lasa? ibang seafood din. Mhm. Wow, mas Ang malaki laki. ito. Oh, tanggalin mo yung takip. Paano matatanggalin? Ganyan Tanggalin lang. lang. Mhm. Tapos, Ang sarap. ganyan lang pala. Mapapakain ako nito. Aba. Okay lang. Diba? Hindi siya, kasi ang technique nito, pag kinuha mo to sa bukid, hindi mo siya, halimbawa kinuha mo siya ngayon, hindi mo siya pwedeng iluto ngayon din. Bakit? Balansa. Hindi. Ah. Kailangan mo siyang, itabi lang siya sa gilid para, kasi lalabas yung mga kinain niyang, ang tawag nito? Lalabas yung kinain niyang, kung anong mga kinain nila. Oo, lalabas. Like mga putik, ganyan. Iluluwa niya yon. So the next day mo siya lulutuin. Para malinis na sila. Parang clams. Para Kailangan lalabas yung sand na kinain. Di ba ganun din? Bakit ang liliit sa'yo? Hindi ko nakuha lahat. Ayan o. Okay lang. Sarap. Try mo yung tahong. With kangkong. Saglit lang. Ay, ano ba yan? Kangkong. Ayun. With kangkong pa. Sarap. Mm. Wow. Masarap yung kangkong, See? Mabalin. Sa'yo eh. Ayos, Naimas? Oh, naimas. Wow. Pwede na tayong manirahan sa probinsya. Oo naman. Walang problema. Laki naman ng tahong. Paano? Kailangan linisin. Tanggalin mo tang. Yun yung kinapitan niyang Ganyan lang yung tahong. Ang sarap. Isaw-saw mo sa sauce, be. Ang saya-saya ko, nahanap natin yung ng bagong store. Ang dami nilang benta. Grabe. And hindi frozen. Lahat fresh. Sarap. Ang sarap ng ginataang kangkong. Yan ang paborito ko eh. Gantong ginagawa ko nung bata ko, be. Ano? Kukuha ko ng isang mangkok, di ba? Oo. Tatanggalin ko muna lahat. Iipunin ko yan, ganyan. Tapos pag naipon ka na, saka ako kakain. Para minsanan yung pagtanggal. Ganon. Tapos kain na lang diretso. Para diretso na lang kain. Walang abala. Wala nang abala. Ang lalim naman ito. Ayaw niyang lumabas. Sumiksik. Diyan ka. Mamaya ka. Itong kangkong, grabe ang sarap Ang sarap. Masarap? Pwede din purong ginataang kangkong. Ayun, huli ka. Bakit mo pala paborito ito, be? Hindi ko alam. Pero sabi nila, kwento nila, dito daw ako pinaglihi. Ang ganan. Nang buntis si mama mo? Kwento sila. Pero hindi yung gantong klase. Yung, anong tawag doon? Yung nakukuha sa palayan. Yung kuhol. Kwento nila na nung buntis daw si mama, malapit na siyang manganak, pupunta pa ng bukid para lang manguha ng ganto. Ba, kaya pala adik ka dito. And ako, bumigay na yung toothpick ko. Kaya ko siya paborito. Kahit ganito lang ulam ko sa probinsya, grabe. Tuwang-tuwa na ako lagi. Masarap siya. Nagulat ako. Magsabaw naman tayo. Oo, tikman ko itong sinigang. Maasim. Ganyan yung gusto kong sinigang ko. Ako din. Ayoko yung sinigang na kakunti lang yung asim. Diba? Hindi siya sinigang. Para siyang tinola. Grabe. Super asim Asim. Sarap. Asim natural. Be, alam ko pala kung bakit suso ang tawag nila dito. Oh, bakit? Kasi pag kakainin mo, susogtupin mo ganito. Diba? Sorry, crab. Na-snub ka na. Okay, sige, pagbigyan mo natin. Bawal sa akin ang crab pala kasi allergic ako. Pero paborito ni Jess. Mukhang ako lang mag-i-enjoy dito sa lahat, Hindi. Kaya kita ginawan ng sinigang kasi alam ko, hindi mo naman makakain to. And surprise ako, Hindi gusto mo yung suso. Hindi ba? Nakailan na ako. Another bagong food for you. Ay, ang daming aligi. Grabe, Ang daming aligi. Naiingit ako kay Jess kasi lagi siya nagka-crab. Pero bawal sa akin.
Nangangati kasi yung lalamunan ni Jake pag nag-crab siya. Crab, tsaka Shrimp. Sayang. Sarap. Mga pinaka-paborito ni Jess, bawal sa akin. Ayun. Bakit kaya ganyan? Para may balance daw. Para sa akin lahat. Joke lang. Siyempre, gusto ko i-share lahat sa yung mga paborito ko. Pero minsan talagang mapagbiro ang tadhana at ayaw. Walang magawa. Hala, nakataas na yung paa. Seryoso na, oh. Seryoso na to. Ako, tapos na ako. Seryoso na. Panoorin na lang kita. Ganito kasi, ang pagkain nito, tanggalin mo muna lahat. Tapos ipunin mo. Para minsan ang subo. Ayun, para diretso lang yung kain. Ang tagal na akong hindi nakakain ng ganito, be. Oo. Kahit na every year tayong umuwi. Hindi ko nakakita sa palengke pag umuwi tayo. Baka wrong timing. It's either wrong timing or baka meron din lang natin napapansin. Hindi natin pinapansin kasi Puro, yung mga paborito ko ang pinapansin ko. puro tayo fresh na Yung mga isda. bahol, sito. Ala, be. Ang laki. Yan yung lolo, ah. Diba? Ang laki. Laki. What? Ah. Okay, sige, ipunin natin. Pag nakaipon na tayo ng isang kutsara, yun yung ano. Ayun. Kaya pala masarap panoorin si Jess kumain kasi ang sarap ng kain niya. Enjoy na enjoy. Napapakain Diba? ka. Sa pagkain niya. Ayan, may kutsara na. Oh. Isang bundok ng suso. Yan. Yan. Ano pala ang Ilocano ng suso? Ligdag. Lidog. Ah, lidog. Ligdag. Ayan na. Isang kutsara. Ah, grabe. Yan ang sarap ko. Masaya na yan, ha. Buti na lang. Ang sarap. Enjoy na enjoy. Ilang taon hindi mo nakakain ng ganito? Ilang taon na? Matagal. Siguro 10 years? Kasi hindi ko nakita kumakain ka ng ganito eh. Every year kami umuwi talaga pero hindi ako nakakakain ng ganito. It's either walang time or hindi mo mahanap or wala. Usually to kasi kinukuha mo sa ano, ikaw Kasi lang yung kukuha. mga hinahanap mo sa palengke usually pag umuwi, arosep, Arosep, yan yan. yung paborito mo. Tapos minsan palaka, pang adobo. Pang adobo. Saglit. Ayan. Ito. Try natin. Ganda sa kainin. Pakita mo nga kung paano sa probinsya. Ayan, oh. Tanggalin mo yung takip. Isang ganyan pala. Usually, lalagyan, i-scoop mo pa yan ng sabaw. Ayan, para masabaw. Yan. Masarap. Ang galing naman. The best. Every time nakukuha mo siya ng isang, Oh, tapos nakuha mo siya ng isang ganyan. ano. Feeling success. Diba? Satisfying. Yung subong tagumpay. Tapos, pag di ba ganun yung pagkain mo? Ito, dahil ganyan mo. Minsan di mo nang wala nakadikit sa ngipin ng Sa ganyan. ngipin. Tapos ngingiti ka. Alam nila yung ulam mo. Alam ko yung ulam mo. Liddag! Ayan na po. Maraming salamat sa panonood sa aming simpleng vlog ngayon. Sarap na sarap si Jess sa Susonia. Baka isang oras pa siya dito. Sigurado yan. Oo. Pero, buti na lang, pinakita mo sa akin yung paborito mo. Yes, thank you din, Be, kasi willing na willing kang tikman yung paborito. Oo naman, syempre. Hindi ka takot kasi yung iba, Oo. magkagano na. What Okay lang naman sa akin. Ganun sila. Kaya maraming salamat po sa panonood. Sa susunod po ulit. Ingat! Bye-bye!